Sabi ko, adoy, Ginoo ko, mabunggo ko itong garahian, masira pa itong sasakyan ko. So sabi ko kay Tami, tulungan mo naman ako dong. So ngayon kasi nakaharang yung oso, ang hirap. Good morning, Philippines! Hello, good morning. Po saan kog itlog. Joke. Hello guys, good morning guys. So ngayon guys, ang agenda po natin ngayong araw is linis-linis pag may time sa sasakyan kasi ilang years na din ito na hindi nalinis sa loob ng sasakyan. Honestly guys, hindi ko ito nalinis na sobrang linis na linis talaga. So yan, kaya ito yung agenda natin ngayong araw. Sana po manonood po kayo kasi yun, maganda pala yung feeling kapag malinis yung sasakyan. So ngayon, yun yung gagawin natin. Samahan niyo na lang ako guys. Okay guys, thank you! Hey guys, linis lang ako sa sasakyan ko kasi i-vacuum ko siya, linisin ko sa loob. Anong klaseng babae po ito? Alam naman niyang nag-voice over tayo, pero nagsasalita pa rin si ate. So ngayon, pabayaan na lang natin kasi ganyan yung babae ngayon. Luka-luka. Luka-luka talaga yan guys, hindi na yun mapigilan ng pagkaluka-luka. So ngayon, ang inuuna ko is yung trunk, kasi yung trunk talaga is doon lahat ng nakukuha natin sa basura doon. So ngayon, ang dyan ko siya, kasi may mga bubog siya, yung bubog ba, yung mga basag na mga perfume, yung mga pinupulot natin galing sa basurahan, yon nandun siya lahat. At saka of course, may mga buhok-buhok, at saka yun, and yun lang naman yung inuuna ko. At sana po, nandito pa rin kayo, huwag kayong mag-click out, okay please? Huwag kayong mag-click out, manonood lang kayo po guys kasi later on, si Mr. magpakita kasi meron na naman siyang plano daw. So ngayon, ang plano niya is linisin yung sasakyan niya at makikita nyo yan. So yun. And yun guys, so ngayon tapos na tayo sa likuran, dito naman tayo sa backseat. So yun, sabi ko ang dami palang mga pagkain or mga something doon, mga buhok mostly sa mga aso. Yun, kasi doon sila Roxy at saka si Misty, diba? So kaya yun, sabi ko ang daming buhok. And then meron pang mga gamit doon. So kinukuha ko lang din siya kasi sobrang dami pa pala. Kunin ko lang, linisin ko lang ito. Ito yung galing sa isang bahay. And then pagkatapos nito guys, i-wipe ko sila ito. And then buong sasakyan. Ito sa mga gilid-gilid. Dito i-wash ko man ito guys. I-wash. So yan. And linisin ko yung mga glass ko. So ito yung agenda natin ngayon guys. And please keep on watching. Anong klase ba itong babaeng ito? Nag-explain pa pala. Huwag na sana mag-explain kasi nag-voice over na nga tayo, diva. Ay nako talaga. Ito, so itong time na yun, kinukuha ko na yun guys. Again, ang sakit ng tuhod ko that time guys. Kasi nabundol ko na naman yung tuhod ko. And then yun, kinukuha ko yung mga gamit kung andun sa likuran. So yun, sabi ko, wow, amazing, ang dumi. Sobrang dumi guys. So naisip ko, kinukuha ko na rin yung yun siya, hindi ko alam. Yun, basta kinuha ko na siya guys, nilabhan ko kasi sobrang dumi din. Alam nyo, ayun ng parang basa, perfume yun guys, yung nakuha namin ni Brenda. Dinala ni Brenda yung perfume na walang takip. So yun, kaya yung sasakyan ko paminsan amoy perfume kasi may perfume. So yun, buti na lang yung nandun is nandun siya magpunta sa ilalim. Nandun sa sasakyan, nandun lang siya sa yung cover na yun. So sabi ko, wow, ang daming dumi. Alam nyo naman itong babaeng ito hindi marunong. Si Tami talaga, gusto niyang linisin mga sasakyan guys. Kaso, sabi ko, wag mong galawin kasi nagda-dumpster dive pa ako. So ngayon, wala nang dumpster diving. Yan, it's time to clean up. And, so yun guys, I think this time na is I think nag-wipe na. Kinuha ko na yung mga dumi. Kasi yung sa harapan ng natin, maraming dumi. So yun, kunin natin at itapon sa basura para pagkatapos niyan, vacuum. Pagkatapos ng vacuum, iwa-wipe natin. So, ang dami ko kasing dala-dala guys kapag mag-drive ako, may mga candy. Alam nyo naman mga candy natin kasi yung sugar natin, kailangan nating di ba? So, yun, sabi ko, vacuumin natin. At saka, ang dami ito talagang candy guys, kahit saan yung mga compartment ng sasakyan ko. May candy, may napkin, yun, iba't iba, may resibo. Hindi pala biro maglilinis ng sasakyan, Kasi sobrang nakakapagod talaga siya, guys. Kasi yung mga, kung sa babae pa yon sa mga singit-singit, sa mga singit sa paa, kilhanglan bulikaton. Kasi kailangan mong bulikat-bulikaton para makuha yung mga hugaw na nandun sa sulok-sulok, kasulok-sulukan.
Kung legs yan, kailangan ni bulikat, ginoo ko. Kasi ang hirap kapag hindi makuha kasi yung parang nagwa-wipe ka na, din meron ka pang nakikita, kaya ang vacuum talaga makatulong. So yun, nakikita niyo si Tami, alam niyo kung anong ginagawa niya, nag-start na siya, and then meron akong tinatanong sa kanya kung ano itong nasa ilalim. Sabi ko, tignan mo nga ito, kung ano yan. So tinitignan niya, so nakaluhod siya kasi sobrang baba ng sasakyan ko. Sabi pa niya, oy, para ito sa ano, yung floor mat, yung mat sa ano, sasakyan, yung tinatanggal ko. So, kaya, meron palang ganun, no? Dapat kailangan merong holder or something metallic over there, down there, over up there. Joke. So, yan. So, okay pala. Andyan pala siya. Akala ko nasira na yung upuan ko. Hindi pala. Para pala yun sa floor mat. Yun. Tanggalin na natin itong isa sa kabila. Kasi, yun, sa mga snow yan, oh, nagputi-puti na sa mga salt. Yun, kapag winter, ang daming salt. So, kailangan nang i-brush. So, yun, vacuum is life. And, diba? So, yun, nakikita ko lang yung mukha ko. Mukhang ingot. O, diba? Mukhang ingot. At ito yung gamit natin, guys, sa leather natin para maging shiny at ma-restore konti yung ating leather sa upuan natin para maging okay din, o, diba? Kailangan nating himas-himasin, spray-sprayhan, hugas-hugasan, o, diba? So, ganyan lang yan siya, guys, para naman maging may kaunting shine at saka hindi madry kasi guys kapag hindi nyo lagyan ng ganyan yung upuan nyo na leather sa sasakyan nyo, palaging naiinitan, ang tendency kasi maging mag-dry siya, mag-crack siya guys. So kailangan kung meron kayong sasakyan at palaging naiinitan, kailangan ninyong alagaan, lagyan niyo ng wipes or sprayhan ninyo yung pang leather talaga siya. Okay, andito na si Tami. Ito na yung isang sasakyan niya na old car or Nebianan. And guys, alam nyo guys, itong sasakyan na to, sobrang dumi, matagal nang hindi nahugasan, may mga molds na. So, kailangan niyang hugasan at saka talagang inaalagaan. Tignan nyo naman yan. Sobrang soft daw yung gamit niya sa kamay niya. So, para hindi magka-problema itong ano. Kasi maganda talaga yung paint ng old cars na yan. 2001 pa yan, guys. At saka, yan, sabi pa niya, I need to wax it. Pero parang hindi niya na-wax. Ano lang, winawash lang niya. At saka, in-scrub niya yung mga molds na dyan. Kasi ang dami. Sabi ko guys, alam nyo guys, ang naisip ko din, sabi ko, nakita ko si Mr. nag-wash. So, iwawash ko din yung sasakyan ko. So, ngayon, lalabas tayo kasi mahirap naman kapag itubigan natin itong sasakyan natin sa loob ng garahean, di ba? Ay, maglunop guys, yung magbaha. So, yan, nilabas ko siya and then, nagka-problema ako pag backing kasi yung si Mod nanguso ng sasakyan ng isa na yan, nakaparang. So, nahihirapan ako dyan. Sabi ko, adoy, ginoo ko, mabunggo ko itong garahean, masira pa itong sasakyan ko. So, sabi ko kay Tami, tulungan mo naman ako dong. So, ngayon, kasi nakaharang yung oso, ang hirap. So, ngayon, dahan-dahan tayo kasi hindi naman tayo expert sa pagdadrive ng backing, Kasi yung backing is yan, especially parallel. Pinakamahirap yan para sa akin, yung parallel na yan. So, buti na hindi ko nabunggo yung sasakyan niya, hindi ko nabunggo yung sasakyan ko doon sa garage door. So, ngayon, sige, nilinis namin yan. Tami, naglilinis sa sasakyan niya. Ako naman, maglinis ako sa sasakyan ko. And, naghubad ako, guys. Naghubad. Hinubad ko to. Sabi ko, mabasa ako. Alam nyo, maginaw-ginaw pala kunti. 64, pero parang maginaw yung 64 ba? Parang yung katawan ko parang, hey, ano ba ito Parang sobrang maginaw. And Roxy wanna go out. Anyway guys, so balik lang kami doon sa labas. I'm hungry. What do you like? A little match for the car? What? They need to be clean too. So I have to do this first? Right now we're just spraying the water on it. Okay. Totoo lang, akala ko ako yung maghuhugas ng sasakyan ko, pero hindi kontento si Mister. Sabi pa niya, we have to start the left and the right. Hold them up high. Ganyan siya. So ngayon, tinulungan niya ako kasi parang hindi daw ako marunong. Hindi naman talaga ako marunong, guys. Pila na paghugas, marunong plato. Para yung plato ba, hinugasan mo, ganarn. Pero guys, alam nyo, itong sasakyan ko kasi, sa harapan ng sasakyan ko is ang daming mga kaganapang anek.
yung mga patay-patay na mga bugs, dumidikit kasi matagal na siyang hindi talaga na hugasan talaga ng maayos. So, dumidikit yung bugs doon sa ano. So, ang dami. So, ngayon, ini-scrub ko talaga siya, guys, kasi ang hirap, guys. Dumidikit, ang pangit! Naglinis lang ako dito konti, guys, sa garahean kasi ang daming kalat. I mean, hindi ko siya malinis, dahan-dahan lang kung tinapon. Dito siya, wala siyang kaalam-alam. Kasi nagdala siya ng mga gamit na, as in, wala talagang, hindi siya pwedeng magamit. Basura. Naglinis lang ako dito. Winawipe ko dito kasi nakapark yung sasakyan ko. So, inano ko lang siya. Kasi maraming balas ba from, sa winter. And tapos na yung sasakyan ko ngayon. Naglilinis na naman si Tami sa sasakyan niya. Parang binibibi niya. Ito na, ignore na nga. I think itong sasakyan na to baka bukas. Baka bukas namin ito linisin. Kasi yung dalawa tapos na po. Yan o, tapos na. Saka yung kapitbahay namin naglilinis din, guys. So kaya hindi ako makapag-vlog sa labas kasi andun siya sa labas. Continuation lang ako dito. Kunin ko lang itong sa gitna ng sasakyan namin ni Tami. And so yarn. Ha? Barrel wheels. Seriously. Ngayon, guys, naglilinis na ako dito sa kay Tami na drive garahean kasi naglinis na siya sa kanyang sasakyan, oh. Napag-isip-isip niya, guys. So, sabi niya, itong pinakamaganda kong sasakyan na mahal niya yung itim na yan. Sabi pa niya, ay bakit ini-ignore ko daw niya, ini-ignore daw niya, hindi na daw niya na naalagaan. So, ngayon sabi niya, ilabas niya. So, nilabas. Akala ko bukas pa niya ito nililinisin. Yan. And then, ang grabing abog din yung naano ko dyan. Grabe, ang dami kasing dust talaga. So, buti na lang tapos na ako dyan. So, kaya, pabayaan ko na lang si Tami kasi sabi niya, siya na lang daw siya na lang daw yung mag-alaga dyan sa itim na sasakyan na yan. Kasi, pero hindi niya na sa ibabaw, guys, kasi ang taas ng sasakyan niyang haba. Alam niyo, guys, the next day, ito ngayong araw na ito, yung nag-voice over ako. Ang nangyayari, guys, dahil tatlo yung sasakyan nilinis niya, kawawa ang mister ko, guys. Alam niyo yung hips at likod niya, at saka paan niya, pakita ko na sa inyo yung sasakyan. Hamis na siya, guys. Pwede na maligiran og langaw. Kung sa Bisaya pa, malinis na siya. Nagpasalamat ako sa asawa kong tinulungan niya ako. So yun, malinis na yung sasakyan. Wala nang pinahiran ko na siya, guys. Ang tawag yung pinahiran. So yun, malinis na siya. Yun, ay inahanuhan ko yung leather niya para hindi siya diba? So, yun siya, guys. Malinis na yung car ko. Sa likuran, puno ito ng mga gamit, ng kahit anik-anik. So, yun, malinis na. Wala nang laman. Nilinis ko na yung floor. I wash the dito. Teka muna, ha? Oh my goodness. So, diba? At saka ito din kay Tami, malinis na siya, guys. Yun, malinis na yung mga sasakyan namin dito. And then, ipakita ko sa inyo yung trunk. So, yan. Wala na masyadong dumi. Hindi na siya, malinis na ito, guys. Ito siya, mga buhok-buhok lang ito. Look, mga buhok-buhok. Buhok-buhok. Ayan, ganun. Pero malinis na yung trunk ko. Wala nang laman. Yan. Pero at least, yan. Clean. And, so, I'm happy. Kasi wala na tayong Look, malinis na yung dito. Pero guys, I'm happy kasi matagal na itong hindi talaga nalinis itong sasakyan na ito. So, yun. You're done? That's it? I don't know why they call it plastic dip is way better. This is just like rail paint. It's a real paint? You're not painting the whole thing? I thought you'd paint the whole legs. No, just the bottom of the legs so they don't rot. Tinatanim ko na yung mga talong, kamatis, at bell pepper. Tinanim ko na. Tinubigin ko. Alam ko namang maginaw siya mga ilang gabi din. Pero, I think okay lang yun. Tami got how do you call that? Broccoli in it. So, only. Let's say, that's first time namin yan itanim. And, ito yung nakuha natin sa basura, guys. Look. Carpet rug.
For now, hindi ko muna siya labhan, pero nilabas ko lang dito kasi para maalala ko ba na labhan ko siya. Next week is gonna be for sure sa Mayo. It's gonna be a nice day, like it's hot. This will be madry ito siya sa Mayo. I know, kahit pagod ako guys sa labas, walang katapusan. Kanina pa ako nag-start kami ni Mr. sa labas, mga 12. Yun, and then ngayon is 5 o'clock. Kahit pagod, gagawa tayo ng dinner. Hugas tayo ng kamay. Naghugas man ako ng kamay. Ay, bakit may dumi pa? And maghugas tayo ng kamay kasi gagawin ko itong bread. And so yan. Ito, masarap ito guys. Garlic bread talaga guys. This bread, mabibili namin ito doon sa New Rochelle. We can't find this bread here. This is sad because it's the good bread. For sandwich, parm, chicken parm, egg parm, eggplant parm. But we cannot find it here. I don't understand. I think because this bread is really from Bronx. So that's why it's, yeah, it's a long trip for Bronx. Yeah, it's a good bread guys. Honestly, if we want a if we want a bread, this is what we want. We have to go to New Rochelle. Initin ko lang siya guys for 10 minutes. Binibi ko siya for $3.75 and then nilagay ko siya sa loob ng oven for 10 minutes and then ilagay natin ito. Ilagay natin ito siya, ganun. O, diba? Or mama will do something. No, mama's busy. Adoy! Ginawa ko eh. Hungry naman na eh. Hungry naman na eh. So, yun guys. And then, ilagay pa rin natin siya guys. Ilagay natin siya doon 14 minutes again. Tignan natin. Galing ako sa taas guys. Tignan natin asan si Mr. Of course, andito sa labas. Psst. Anyway. Okay, is the thing open? No? Okay, I'm gonna put this slime in. Kasi baka mamat. What is gonna be the lowest temperature tonight? The lowest temperature till morning. Oh my god, I'm gonna put this in. Yeah, plus the wind is gonna be more cold, so okay. I'll bring them in. No, tonight's gonna be 41. Yeah, it's gonna be cold. Anyway guys, ipasok ko lang yung mga ano ko guys. Kita-kits tayo bukas. Thank you guys so much for watching. Bye! Thank you!